Magandang umaga kababayan. Ngayon ay ang gagawin ko ay gagawa ko hindi puso gamit yung alambre o yung alambreng sampayan kababayan. Hito nga katabi pa ang magaling at mabait na aso namin. Laging naririto sa tabi ang aso namin si Ringo. Habang nagsisimula kong gawin ko ito, ay napapangiti na lang ako. Hay naku, tapos na rin sa wakas pangmas dan kakabayan. Lahat ay di bagay may umpisa at katapusan kong wala kang pangmamahal sa ginagawa mo, ay madali ka lang mapagod. Wa madalin nga bagay-bagay, mas maganda yung mabagal man, pero ang ganda nito ay masisilayan mo. Gusto-gusto kong itong ginagawa ko lalo na hugis puso pa ito, ay simbolo hindi pagmamahal sa Diyos at kapwa-tao. Wow! Talaga naman, o kababayan. Dalangin ko na ang bagong taon natin lahat ay maayos at maganda, payapa at maraming biyaya ang matatanggap natin, basta nasa Diyos awa nasa tao ang gawa. Ibig sabihin ay kailangan mo din ang kumilos hindi, kung gusto mo lang dapat wag mong hayaan na wala kang ginagawa dahil mabilis lang ang oras at panahon sa mundong ito. Hahaha! Saan-saan napunta ang kwento ko basta kababayan habang tayo may hininga wag sayangin oras sa walang kabuluhan. Tiyaga at sipang higit sa lahat ang pananalik natin sa Poong Jesus Nazareno. Happy Fiesta Poong Jesus Nazareno, sana'y kami ay biyayaan mo ang kalakasan andi katawan at kaligayahan, malakas na kalusugan. Salamat po sa inyo Poong Jesus Nazareno. Amen. Ang hugis puso kong ginawa nilagyan ande pulang rebon, padahil sa tapos na ay nilagay sa maliit na garden ko, nilagyan ande dekorasian para maganda, at umilap ilaw sa gabi pa. Maligayang araw inggi puso matagal pa naman, pero bumabati ako kababayan. Ngiti lang tayo kababayan ha. Natapos ko na kababayan, ipapakita ko sa inyo ang ganda tagline nito. Wow! Kababayan, maraming salamat kababayan ko. Napakaganda naman diba kababayan? Salamat sa pagpalo. Pangmas dan kababayan, sana ay bagong taon natin ay masagana at payapa. Welcome. Maraming salamat sangga followers. Sana ay magustuhan ninyo po ang content ko.